700k. Oh, nakaluto na po sila ni ang aming chef. Sarap. Sarap. Ay naman. Ay naman. Sarap. Kap. Magpapsi ka. Ito naman. Yung maligoso niya, paborito ko yun eh. Yung cutter. Pandikit. Kompleto yun. At tinawang panungin sa ako. Bating panayikin yun. Believe kay attorney kaya ka. Hindi believe sa'yo si attorney. Hindi ako masyado. Pinapalaga yung switch kahapon. Good morning! Nandito na po kami sa farm. Yan, nagdala po kami ng lunch. Dito po kami magla-lunch ng boss ko, si Muñoz. Nagdala po siya ng pata, ako manok. Si architect po, itong ginawa niyang balag, oh. Ay, wo. Ay, wo. May bunga na po yung ampalaya natin, guys. Oh. Parang yung gumawa na mo rin. Ay, wo. Ay, na-shoot, ha? Okay yan. Okay yan. Siya po nakaisip nito. Kala ko nagbibiro lang, totoo pala. Kalabasa na. Kalabasa. Yung kalabasa, wala ata bini yung kain na bulong na eh. Kaila hybrid. Kaila, maputi na kain eh. Puti yung dahon. Tawon, maputi. Ano yan? Kumbaga sa Amerikano. Ported ha. Makakulatin lang. Tabaramin. Makakulatin lang. Hindi lang palang pagkasta na. Sa lesen, ha? Wala kaya matas na. Ang Ay, bunga katapa na. na ano, hindi ako ang bomba. Taba na naman. Juan ha, Frasco? Parang nasa Tagaytay. Oh. Na? Wow. Takal katapanulok yun. Marami tayong gamot. Busy si... Nangyari yan at niya pulang ka rin. Nandiyan ka rin, mapabala ko. Oo. Ganda. Ganda ng pagkakadali, oh. Makulatin na lang. Ay, Talaga. kalap mo na lang. Yung Talaga. okra, saan katabaran na? Wapin. Sukat na 2 sukat. weeks pa, managtal na ka yan. Kaya tang okra. Sa lesen na. 2 weeks? Tinong ang bunga eh. Ay ba? Oo, banta ka ng buko. Kasi namin lang sa inaro. Pero doon na po na eh. Wapin. Malinis na. Nakuha nga din. Pagka kakain tayo dito niya, kompleto na. Oo. Kompleto na tayo sa gulay. Tayo ha. Palakas ng katawan. Oo. Ano yan? Yan ang bunga niyo. Ay, wa? May bunga na rin to? Ay, wa? Ay, wa? Nyaman! Masarap dyan, lagat. May kamatis to, no? Yan yung ulit yan. Arami ang ulo ini. Ano kayang problema niya? At yun yung bunga. Oo na. Ang bingang mata bunga. Pero dago dito. Kailangan lang yan ng ano yan. Fertilizer para lalaki. Maliit siya. Pwede nyo lang kahit yan. Pabakal. Ang ganda ng farm. Bunga oh. Wapi. Ang mga nala. Yan, pila mga days. Magkano kilo niyan ngayon? 80? Bah, pwede na. Okay na yan pagka ano, no? Nagkalat. Marami na yan. Mikit lang. Pangit kasi masyadong dikit-dikit. Wow. Ilarin. Ayan, ang ginapang niya kayo. Wapin. Tinan ko nga buwan sa akin. Tigsugan ko. Very good. Tinila pa yan. Adwa itong spanay niya ko ayan. Saglit na lang yan. Ano yung Isang kembo na lang yan. malaki na parang yun. Sa kami yung Nakabawi na yung mga okra natin, no? May naninira lang, no? tama spray no. Ayan o. Yung nga nyo lapang nga rin. Buwan eh. Alibang. Pero matibay yung okra sa ano, no? Ay, ito malaki na to. Kap, tignan mo, malalaki na ito. Yan. Ito malaki na. Oh. Malalaki na dito. Sinong siguro kan dyan. Shal! Yung karne nandun, paluto mo na. Ayan o. Sinong buong bunga. Ay, may buko. Ay,
Ang aga! Ang una lang. May bunga na! Oo, ayan no. Parang gumawa. Oo, regular din eh. Dahil ako krabrida hanggang mura nila ay nila. Pero ito po rin makababad eh. Ay, ang daming buko. Karakal na buko. Dahil pinakain din. Mabunga la. Nakap. Karakal na. Sumawala magtal mo kaya. Rangaya silang. Kapag marakol ng idol TikTok. Idol TikTok! Hindi mag-post siya kanya. Mag-post siya rin video na. Lumaladlad na oh. Ay, mahaba na yun. Wala, biniyata rin mo. Iba, hybrid. Wow. Hybrid yan. Maraming bunga yan. Maraming bunga. Malamotang hindi kaya lang kain sa menton eh. Wow. Kumakanyan Iba. lang. Wala na lang eh. Kaya tang kain. Makaya talaga bulong siguro. Mahal na talaga bulong. Ay wala. Yan ah. Kasi yung pinagbilang ko medyo kana eh. Medyo may pagkakana. Pero pinakalak ano. Lumaladlad na. Oh. Lumaladlad na. Nakakulak din. Nga bono din. Manila. Dapat talaga makakanan. Dapat talaga nakatubig yan. Ali, dapat. Kukay mo dito. Tapos lagay mo yung abono. Tapos ano mo? Tapunan mo. Gumaganda na po ang farm. Lumalaki na ang mga halaman. Ito talagang maliit lang to, no? Itong lane na to. Balsugol din. Wala sustansya, no? Hindi niya. Ayun kaya alugit ang boss ko ito. And then nasa Bulacan siya, 'di ba? Tinawagan tapos mo dumating. Wala pa masyadong followers, no? Kami pa lang. Pasikahin siya. Hindi at stala rin ito. Bibilya ilalim ng kadi. Oh. Siya manalo. Katang magbalik. Bagtang ko tayo to kay Pekap. Sabado. Sa pangyayari pagka ali. Takay baka Kapay. Babayan ko rin di Idol TikTok. gumawa mo siya idol TikTok ah. Ate Dayan, ni Bonsai. Ote mo tangin eh. Bayan mga, mapakain mo na napakanak, karakal yan, no? Ba, siyempre, ay ta. Ika, boss. Kaya kami dalang baso. Dahil malaso rin. Ta, haning kape, magkapeta pa. Di pa naging megamsal. Papunta may dayong kini. Gagana yung kahit. Medyo Idol TikTok! Hello. Good morning, Kumusta po si Idol TikTok? Ito. Nagkakape. Akin na akong takap ko siya. Ito na yan. Magkapeta pa. Kap. Sabo sa dyan. Kumusta yung tilapyang walang kamatayan ni Idol TikTok? Makanta mo naman yung gawa na. Hindi, susunod balik tayo Sabado. Dapat maaga. Dapat maaga. Yung cutter. Pandikit. Kompleto yun. At tinawang panungin sa ako. At yung panaykin yun. Believe kay attorney kaya ka. Hindi believe sa'yo si attorney. Hindi ako masyado. Pinapalagay yung switch kahapon sa solar. Ilagay ko daw sa solar ha. Diba? Alwake.
Yan. Bayro ni Dayang kanya. Ha? Bayro ka kanya. Guwape. Masarap ka niya. Sobya. Gusto naman makanyan. Wala mo, makakain naman. Makatalangaya. Na. Station. Naman niya dapat, di ba? Ano yung kutuin kiyang kay. Gawa nga gawaan. Kailangan tayong bracket na. Para lang ka. Para lang ka. Babaya ba? Yan mo yan. Yan. Sana. Maganda. Cable tie. Okay, bul tayo mo niya mo. Amo. Malayo ko. Ah, sige ako na mo. Ala. Ala. Tali tayo nini ko eh. Wah. Sige muna lang eh. Matamakat tayo. Yan. Yan pwede na. Tama ka tuktok yung bagya. Haligang retang aluminum kay. Kay pa rin ang miyam. At ika nga sa ligareta kan duty free. Tang aluminum. Nang duty free. Betang para mo Diyos. Tara, sali ka ta. Aluminum may pes. Wah. Kahit dala O, kami yumi ang makanyan. Sali ka ta. Giniagawa. 700k. Oh, nakaluto na po sila ni. Ang aming chef. Sarap ang. Sarap. 700 dyan yung panay sa ako. Kanta po. Wala na kang bano ka rin. Ideas. Kay siguro may salita ka? Ay, 5 years kaya kami to. Kasi may wald up yung ponsing. Wow, dati bukan na lari. 2010 siguro. Gusto niya may wald up yun. Pisa rin na nito. Bukan na lareta kabari milo. Kabari milo sa lalaki. Babata ng papay sa uri. Ito ang babae. Ito yung ulam namin, oh. Oo, ang daming galing. Ponsing Manson. Yan ang masarap. Perigoso. Maligoso, pampalinaw ng mata yan. Pampalinaw ng mata, pampalinaw ng isip. Ang galing ka, galing mo. Oo, talaga. Sayang Tama mo. naman yung sinasabi ni Kape. Ang palinaw ng mata, ang palinaw ng isip. Ako na yung mama. Ha? Ako na. Ah, hindi mo. Buti pa pa ka na. Ano ka ng madwakin? Minarakan na yan. Ganyan lang po yung Ay, nakarakan na. Yan, no? ano ba? Uy, yan, nakalagay kayo. Yan was niya kanya ng isa ko. Yung pagtakan ko kang baset. Wala, sisiw lang po pala sa electrician natin. Hindi man nahirapan. Hindi man nag-isip. Pagkat, sana. Tali ka pa niya. Pakanta. Sorry, kamatis, tama. Habang check ka rin yung kanito. Tako tutok kaya tiyalong to. Tara, kain na tayo. Wag. Mga napadayan, kain muna tayo. Malambuyawin pata na yan, de. May lambuyawin ka, de. Ayun nga yung may Ay, mga lakay mo. Ayan, pati na rin. Diba? Talang ka ba? Ay, mangging Kasi, ko. ba't nakmegan mo sa... Oh, kain na kayo ba? Ay, ka pwedeng emangan. Alin pa nakmegan? Ay, alimangan ka. Tapos na akong nagkano, Eh, basta bossing. chokin, imangan ka. Eto. O, teka ko naman kang konsyal, ano? Ayun. Aray muna tayo. Oh, kain na tayo. Tayo. Ang bango-bango. Ayan, lapitaan mo. Yung lamesa, yung lukluk na ini, kahit tayo siguro kayo ni batang. Okay na yan? Pwede ka. Okay na ako. Ay naman, oh. Ay naman. Ay naman, ay naman. Rap. Kap! Yan Magpapsi ka. Ito naman. Yung maligoso niya, paborito ko yun eh. Dayang Kenny. Time out. Ay, tayo kaya Ken. Kaon. Muna to. Kaya, Tapos muna. mahang ka. Ano? Ika, ha? Iba pa. Tuwa niya yan naman. Alas 10 na dyan. Nanong oras? Ano ka ba? Mahanda ka ba? Saka dito Ba't nakme? Gamay ng bula kung gano'n mo punto yun. Lili, mahang ka. Naksyuta.
Pache, choke yung mga ka. Bagay Kaya ka. Wow. ang sagwa pang gamatan din. Oh, ay, malaro mo rin ka. Ikondas, pache, tukikita, tukiyo. Kalapit ng kamag-anak ko ito eh. Tatang ng puy mapimpi sa mga Tamasinta, pinatan. ati pa tamasingkit. Isang kaya pakalag ko ito. Ano ka? Yata. Ikondas, pache, tukikita. Gano ka rin, tukiyo. Tara. Kanyapin, kaya takarela. Pela sa panamulis ng gatang tawel kaya, suya. Kakakon nyo. Kaya kasi. Kobo yan Kanyapin ang... mo. Kasi. Ang gamatan din. Kaya nagtap na naman yun. Sama niyan? O kasi hindi ko na kasi ngayon karela yung... Libre na lahat ng kaya pinakita ko ngayon. Kahit ang kaya na. Ay, kung balong-batang na yun. Bakit na naman? Haliwa, unin po tayo, lamanaw sa uba. Nakin natin na, laro pa yan. Siyempre. Alpengkay. Baka pa yung masarap. Apa? Manimini po tayo mo apa malita. Ang kabak, anong ka? Boss, doon, lilamay yung girang tigano. Yan, di ba? Dito may pala si boss yan. Ginaka na yan, bakumingan na yan. Dito sa tabala na. Wala Wow. magtagwa. Haliba na kumingan na. Mga kanganditak mo. Wapin. Yung glasses, itong matsuki ang pagkainan. Good! Diba? Buri na akit ka dyan, kaya yung bata man niya. Yan. Iyo? Saan? Ay, Ay. wala na eh. Dila ko na yung matris. Ano kamay? Alam niya mapera makana ang gambulin. Ayun, kapakasal ka. Ano naman mo? Kabang at niyang pering boss, mila ko ka pera. Saan papala dyan, papala dyan. Ay, inapit nangan ka. Ano pa rin ang paglala na sel? Usam na? Nakalagong bata na ka? Ayan. 32 years old. Ngunit po tayo higit ng personal kanya ko, ay naiburi. Wala yan pakal ng stick ng ice buko kanya, yasum yas. Ayun. Kanya na yung baba. Namamakain ng app. No. Ito lang pega ba dito nyo? Kaya ka? Kung tagalan may kaya, may dubo ko kuya. Oh, may kuya rin, may buko yan. Ayan. Tapos Kevin. Naman na? Na! Valera na. May kaya Mike. Kanya pala sumangit pa ito lang kaya mo kaya kanya ng... Ate, magsisingin. Talaga lang kung may tao. Ano? Nada, ma. Sindalado. Lalapag kayo, makabigyan niyang isang gobero la... Sila pa may ako rin bisita rin Ilocano. May Ilocano din. Ali, yan ako po. Ayan. Marami na kinadyan eh. Parang kinadyan eh. Ay, talaga. Perfect sabi dyan. Magano na. Magkano ka eh. Sila lang kaya na ako ng... Kailan man tagagyan dati? Punta ka Oh. Bakit man ako eh. Ano? Ano yung kainitan pa sa pamitan doon? Baba. May magtuliran tala. Bato ng amin. Abo. Sula po Eh, tama mong tanga ta. May ang putin drone. Kaya pa rin kaya. Sula po may rin tara kaliskis. Ito may swimming pool. Anak-anak kaya pa mo itong nakogero la tubig. Ay, baba. Yung oras na yan, nakakanak ko dyan. Boy, Ay, tao yan pa mo. Bahay tao pa mo. Parang di ka pa kalam. Awabay tayo. Taktuya mo? Taktuya? Taktuya? Nasal. Kami ito na panahon sa mga kumusunta mo. Kanang tong ninangkulan ka naman pong ning nangatuyo. Ha? Ilan?
Labis ito. Kaya kami na. Kaya malat si Champi ang kaya. Ay, may pawali pa yan sa mga. Lagi. Kami pawarin data pa na kapos mo. Apakala mo, sa ingat yung problem. Wah, yung malakol. Pwede na pa ang Ay, panahon. naman ita. Sa panahon lang. Kasda mo naging katapat na ito. Mabul ko yan. Kami nasa mo na Pero ngayon panahon na yun magdarong. Nagpangalati kami. Pala mo tutulong ka makal. Ay, nakanyaman. Kapang gas da mula ko, tuyo, manyami yan. Ito sana mga papakandak na takapa. May idea TikTok. Muna ni Wal. Kaya ito TikTok. Kasda mo lang. Yan. Nakabunsagin niya. Mabab. Sabi ko pinyabi na ninyo. Mga ulam mo! Ito yung mga ulam? May goto, may goto. Hindi namin Anak na. May goto na. Tuwas kaluto niya. Ano ba? Ito, makapala maligoto. Hanapin kayo. Punet. Kaya pangaluto yan, mapay. Sapa. Sapa. Maligoso, basta kabukan na bili mo muna eh. kanya. Pero pebukal mo yung pebukal. Ay, may iyak. Masaba ng babawan niya. Kabit mo. Kaya saan mo. Tama mo na.